So, what's up guys? Medyo matagal akong nawala. So, ngayon, ako'y nagbabalik. At least ako bumalik, diba? Hindi ka gaya ng ex mo din na bumalik. So, pag-uusapan natin ngayon is paano kayo matututo mag-Japanese. Mga Japanese words lang to, pero habang tumatagal, matututo kayo mag-Japanese. Kaya guys, simula kayo, mag-umpisa na kayong makinig sa akin para matuto na kayo mag-Japanese. So, what's up? So, ayun nga no, bakit may mga Pilipino pag nakakarinig ng salitang yamete is akala nila bastos yun. React agad sila na bastos daw yun. So, lilinawin natin ngayon dito sa video na yung word na yun, yung salita na yun is. So, may 10 akong inyanda rito, pakinggan nyo hanggang matapos. So, pati yung pronunciation, hindi lang basta word. So, guys, makinig na kayo ah. So, number 1. The big word in Japanese is Oki. Instead of saying, your forehead is very big. Sabi mo to, oh, your forehead is very Oki. So, hindi mo open yung kausap mo or yung sinabihan mo na malapad yung noo niya. So, the second word is good morning. In Japanese is Ohayo Gozaimasu. So, pag may nakasalubong ka na Japanese sa gabi, ay hindi, sa umaga, sabihin mo, Ohayo Gozaimasu. So, at least alam nila, diba, na marunong ka mag-Japanese. Kahit yun lang, diba? Mabati mo sila, good morning. So, next word is thank you. In Japanese, Arigato Gozaimashita. Arigato Gozaimashita. So, pag napunta ka ng Korea, ay hindi, sa Japan pala, tapos namili ka, at sinukulihan ka na, sabihin mo, Arigato Gozaimashita. At least alam nila, diba, na nag-Japanese ka, kahit yun lang yung alam mo. Hindi naman sana kasi matututo at tututo ka niyan pag tumagal. So, makinig lang na makinig. Itong next word na itanasi ko sa Japanese is para sa mga gamer. Instead of saying, well played, sabi mo na lang, YOKU YATTA. YOKU YATTA. Tipong parang payabang nakasasabi mo, YOKU YATTA, baka matalo yata. O, diba? Parang hindi nila alam na Japanese word pala yan. So, yun lang. Etong next word naman na to is kung meron nagkakagusto sa inyo or naliligaw at gusto nyo ng basta din, instead of saying na I hate you, sabihin mo ito, Daikirai. Daikirai. At least mag-search sila kung anong ibig sabihin ng sinasabi mo, diba? Hindi sila masasaktan ng direktahan. At least, kung sakaling malaman nila yung word na yun, sabay na sila. So, guys, yun na. I hate you. Daikirai. So, ayun guys. Let's proceed to the main topic. Yung yamete or yameru sa English ay stop. Stop lang. Siguro dahil naririnig natin sa anime yung yamete, kudasai, diba? Kaya napapaisip natin na baka bastos yun or hindi dapat panggitin, diba? So guys, yung word na yamete or stop, gagamitin lang natin pag hindi mo na kaya, hindi kaya, or masyadong malaki. Wait a minute! Kasi nga hindi ka siya kaya, stop! Tigil mo na, baka mayroon pang ibang paraan, diba? So, ayun guys, huwag tayo mag-isip ng masama. Or, baka sabihin natin kalaswaan agad yun, diba? So guys, ililinaw natin dito kung ano yung dapat natin pag-usapan at lilinawin natin sa inyo guys. So, ayun lang guys, sana naging malinaw sa inyo lahat. So, ayun guys, sana naging malinaw sa inyo lahat ng English at Japanese word na binanggit ko dito. So guys, yun lang. Peace out. Bye for now. Or mata ne in Japanese. Again.